Oh, hello, Kamuha sa tayo lahat. Nagpapasalamat ako kay Almighty Father kasi um, mahaba yung uh, pasensya niya sa atin. Kahit uh, tayo matitigas ang ulo, pinagbibigyan niya tayo. No? Um, dahil yon kay Jesus Christ. Kaya magpasalamat din tayo kay Jesus Christ dahil ibigay niya ang sarili niya para sa atin para ma-save tayo. Um, kasi 'di ba alam naman natin sa Old Testament, pag nagkakasala yung mga tao, nabanggit na dati na no? um, nagbibigay ng mga um, offering kay Almighty Father ng mga hayop like goats, sheep, at saka mga doves. 'Yun yung sa Old Testament pag nagkakasala yung mga tao. So kung uh, hanggang ngayon, eh, ganun pa rin ang gagawin natin, mag-offer tayo ng sheep, ng uh, goats or cows or doves kay Almighty Father, magkakaubusan sa sobrang dami nating kasalanan. Kaya si Jesus Christ once and for all, yung buhay na niyang ibigay niya para sa atin, siya ang naging sacrifice. Kaya hindi lang dapat isang araw natin isin-celebrate yung uh, uh, pagbigay ni Jesus ng kanyang buhay at kanyang pagka um, pagkabuhay magmuli, no? Yung pagka-crucify niya on the cross nung pinako sa cross hanggang after three days ay nabuhay siya magmuli. Hindi lang dapat um, isang week natin i-celebrate 'yun, kundi araw-araw aalalahanin natin 'yun. Magpapasalamat tayo kay Jesus. At yung buhay natin, ang ibibigay natin kay Jesus. Siya ang kontrol lang buhay natin. I surrender natin ang buhay natin kay Jesus. Minsan kahit uh, Christian tayo no. Uh, tayo pa rin ang susunod sa buhay natin. Uh, gusto natin i-control ang mga tao, gusto nating i-control ang mga events, gusto natin i-control ang mga uh, pangyayari sa buhay natin. Hindi natin makokontrol ang mga pangyayari sa buhay natin. Hindi natin alam ang future. Kinabukasan, bukas nga lang hindi natin alam mamayang isang after an hour lang hindi lang natin alam kung ano mangyayari, di ba? no Kasi um, may mga tao no yung uh, na naniniwala sa poem, yung pala may poem, poem, no, uh, uh, poem ng Invictus. Yung poem um, ng Invictus ito no, yung pinaka ending ng poem ng Invictus yung I am the master of my fate, I am the captain of my soul. No. Poem to na ginawa ng isang hindi ko alam kung anong um, nationality niya. Pero matagal na tong poem na to Yung I am, di ba narinig niyo yun? I am the master of my fate I am the uh, captain of my soul. Ang tayo naman iba, as followers of Christ, ang gagawin natin, um, master of, of our faith, I si see Almighty Father. At ang captain ng ating soul, I si see Jesus Christ. So, nung uh, nagkaroon ng bagyo, na pag-usapan natin, ano natin na nagkaroon ng bagyo, si Jesus, Saan siya natutulog na bandang boat? Saan, saan parte ng boat siya? Malapit siya sa rudder natutulog. O nagpapahinga. Um, tapos, nagkaroon ng malakas na hangat, malakas na alod. Yung, kaya siya sa rudder na pag nagpahinga, hindi yung nagkataon na sa rudder siya nagpahinga. Yung rudder, yun ang nag-control ng boat. Kaya ibibigay natin kay Jesus 'yon para hindi tayo mapahamak. Magkakaroon tayo ng faith kay Jesus Christ. No? So last time yung pinag-usapan natin or ang binasa natin, no? Ay yung Luke chapter 8. So ngayon naman, lilipat naman tayo sa Mark chapter 5 na meron din ito sa Luke at sa Matthew. Meron babasahin pa rin natin sa Mark. Dahil bawat chapter, binabasa natin, tapos palipat-lipat tayo ng chapter. So, um, kaya halos um, yung mga posts natin, araw-araw, parang pare-pareho. Pero, sa ibang nating book kinukuha, sa ibang book natin, binabasa. Huh? Ang um, puti mukha ko. <laughs> Ay, gumag... Eh, may iba muna tayo. Nung naggumagamit na ba kayo? no, ano? <laughs> Para mapaputi ng mukha. Ah, nagtataka kayo kung ba't mapaputi ang mukha ko? Ano? Ah, ibabalik ko ulit, no? Ibabanggitin ko ulit. Ito, gagamit ko ito, ha? 17 pesos lang to. Yan, pampaputi ng mukha yan. Tapos, ah, pag maglalakad kayo, kukuha kayo ng kandila, no? Tapos, ah, lagi nyo... Okay, laptop. Eh, kaya pumaputi mukha ko dahil sa laptop may ilaw kasi itong laptop. Hindi na ako, hindi na ako gumagamit ng, uh, ano tawag dito sa vanity light na to ring light na to. Hindi na ako ginagamit. Yung, ang ginagamit ko lang yung ilaw ng <laughs> laptop. Sa sample lang ko kayo na para, para makita yung uh, talaga mukha ko. <laughs> sa lang ko lang eh. ba? O oh, yan, bumuti na, di ba? oh. ganun lang ah. Kaya puputi ang mukha, no? Baka tatanong kayo kung anong ginagawa ko. Ayan. O, na, di ba? O, yun lang yun, ha? Kaya, um, para pumuti, ganun ang gagawin natin. Para maging magkakamukha na tayo. Tapos, huwag magsusuklay ng buhok, ha? <laughs> ha? Huwag kayo magsusuklay ng buhok. Para, hindi lang susuklay ng buhok. Ganyan lang, ha? Para magkakamukha na tayo. Huwag magkita tayo. Uy, hindi, hindi susuklay ng buhok. Ang puti na mukha. Kamukha ko to, ha? Nasa kalye, pag nagkita tayo. Anim lang naman kayo nanonood. Pagbalik na tayo rito sa Mark chapter 5. Basahin natin ano. Ito ulit yung uh, demon-possessed man. They went across the lake to the region of the Gerasenes or, Gad or um, gatherings. Sa ibang lugar, sa ibang um, version ng pangalan gatherings. Pero dito sa version na binabasa natin is gerasins, yung lugar. Okay, kasi sa ibang mga manuscript gatherings, yung sa ibang manuscript gergesins. Pero pare-pareho lang yun na isang lugar, na iba iba lang ng spelling yung name. When Jesus got out of the boat, a man with an impure spirit came from the tombs to meet him. So, galing si Jesus ng boat, ng pagbaba niya ng boat, merong lumapit sa kanya, galing sa uh, libingan, sa burial grounds, no? Na, sumalubong sa kanya, kay Jesus. This man lived in the tombs and no one could bind him anymore, not even with a chain. Wala na makapagpata, wala, wala na siyang tali, kasi nakakalas niya or nasisira niya yung chains, pati yung tali, nasisira niya for he had often been chained hand and foot pati paa nakatali siya but he tore the chains apart and broke the irons on his feet nasisira niya malakas siya no one was strong enough to subdue him masyado siyang malakas yung uh, demon possessed man night and day among the tombs and in the hills he would cry out and cut himself with stones So, hindi lang mga tao ang sinasaktan niya, kundi pati sarili niya, sinasaktan niya, at umiiyak siya. When, Jesus, when he saw Jesus from a distance, he ran and fell on his knees in front of him. He shouted at the top of his voice, What do you want with me, Jesus, son of the Most High God? In God's name, don't torture me. For Jesus had said to him, Come out of this man, you impure spirit. So, sinabi ni Jesus sa kanya, Lubas ka sa lalaking ito, impure spirit. Kaya sabi ng uh, um, demon possessed man, ano bang kailangan mo sa akin, Jesus? Kilala niya si Jesus, na anak ni Almighty Father. Come out of this man, is impure spirit. Hindi na nagpa, nag, hindi pa, hindi na, um, yung, um, kinausap ng si Jesus, kundi hindi niya, niya in-encourage pa yung impure spirit, kundi, pinaalis na niya agad, gusto sa niya umalis. Paalisin sa tao. Then Jesus asked him, what is your name? Sabi ni Jesus, my name is Legion, he replied, for we are many. So, dun sa tao na yon na demon possessed, maraming demonyo sa loob ng katawan niya. Pag sinabi kasing Legion, um, uh, madami yon no? Um, ano bang Tagalog ng Legion? isang palamak. Batalyon, isang batalyon, isang brigade, yun ay 3,000 to 6,000 ang ibig sabihin ng legion or sobrang dami. So yung nagposes sa tao na to, ng demonyo na nasa loob ng katawan niya ay madami. Iba-ibang klaseng demonyo ang nasa loob ng katawan niya. He replied for we are many and he begged Jesus again and again not to send them out of the area. A large herd of pigs was feeding on the nearby hillside. The demons begged Jesus, send us among the pigs, allow us to go into them. So nagmakaawa yung mga demonyo sa loob ng katawan ng uh, mama kay Jesus. Papuntahin mo na lang kami sa mga baboy, doon mo na lang kami papuntahin. He gave them permission, and the impure spirits came out and went into the pigs. So, inalaw ni Jesus na magpunta sa mga baboy yung mga evil spirits or demons. The herd, about 2,000 in number, rushed down the steep bank into the lake and were drowned. So, nung pumasok yung mga demons sa mga baboy na 2,000, na baboy yun eh. Nagpunta sila sa steep bank or sa cliff or sa ravine na malapit sa lake at nahulog doon. Doon sila nagpahulog. Namatay yung mga baboy. So, uh, si symbolize ng baboy ay ang tao. Minsan na uh, hihingi tayo ng tawag, Almighty Father. Kaya gusto ng demonyo sa baboy nung uh, doon sila gusto pumasok dahil parang tao. Ihingi tayo ng tawad kay Almighty Father, magiging malinis tayo, tapos babalit na naman tayo sa putikan, sa kasalanan, gano'n ang mga baboy. So gano'n din ang tao. So itong uh, demon possessed man, no? sinasaktan niya yung sarili niya. Ang unang uh, tao na nakarecord sa Bible na nagpakamatay ay kilala natin, and um, lagi kong binabanggit, na si King Saul. Si King Saul um inappoint siya ni Almighty Father na maging first king ng Israel. Nung nung time kasi nung una, wala pang hari ang Israel. So after ni Moses, ni Joshua, at saka, mga prophets ang naghahari or I mean, mga prophets ang nangunguna sa mga tao sa Israel. Kasi yung mga prophets, tauhan ni Almighty Father. So meaning si Almighty Father ang nag oversee sa mga tao sa Israel. Kung ano ang sasabi ni uh, ni Almighty Father sa mga prophets, yun ang sasabi ng mga prophets ngayon sa mga tao para sundin ng mga tao. Ang ginawa ngayon ng mga Israelites Um, nakita kasi nila na yung mga anak ni Samuel, Samuel prophet yun, know, yung anak ni, kahit prophet siya, may asawa niya, so meaning hindi masama mag-asawa. So, si Samuel, meron siyang dalawang anak, wicked yung dalawang anak niya. Kaya hindi pwedeng magmana or sumunod sa kanyang yapak. Kaya sabi ng mga tao, gusto nila nang magkaroon ng king. Dahil yung ibang mga lahi, meron silang king. Kaya, sinabi nila ngayon kay Samuel. Ito naman si Samuel, sinabi niya kay Almighty Father. Kinausap ni Almighty Father si Samuel at sinabi ni Almighty Father kay Samuel na sabihin sa mga tao yung mga disadvantage kung magkakaroon sila ng hari. So, ang disadvantage nun, magbabayad sila ng tax, mag magiging servant sila ng hari. Yun ang sinabi ni Almighty Father kay Samuel na sinabi naman niya sa mga tao, yung mga tao naman, payag, no? Dahil naiingit sila sa ibang mga um, lahi. Gusto nila may mag, mag, uh, mamuno sa kanila pag may mga uh, laban or war sila napupuntahan. Sabi ni Almighty Father kay Samuel, huwag kang mag-alala Samuel, huwag kang malungkot Samuel. Hindi ako ang nire, hindi ikaw ang nirereject nila, kundi ako ang nirereject nila, sabi ni Almighty Father. So binigay ni Almighty Father ang gusto ng mga tao. Kapag bigay si Almighty Father ko, anong gusto si King Saul ko? Ano bang um, bagay na um, sa sa tingin niya na ikakabuti niya? Ibinibigay e ni Almighty Father. So binigyan sila ng hari Ito nga si King Saul. Ngayon, si King Saul nung una maayos ang kanyang pamamalakad, 30 years old siya nung um na-appoint uh, na siya or na uh, anoint siya as the first king of Israel. So, 42 years siyang naging hari. So, namatay siya nang 72 years old siya. Ang kasalanan ni uh, Saul, noong una, naging dalawa kasi ang kasalanan ni Saul kaya hindi na siya uh, hindi na nagpatuloy sa lahi niya ang pagiging king hindi na yung anak niya ang magiging king yung unang kasalanan niya pinangunahan niya si Almighty Father kasi may war silang pupuntahan wala pa si Samuel ang ginawa ni King Saul siya ngayon ang nag-offer kay Almighty Father siya na ang nanguna Nagpa, hindi, siya, hindi siya naging patient inunahan niya si Almighty Father sumatigas so, ang ulo, di ba? So, sabi ni ngayon ni Samuel, bakit ganyan ang ginawa mo? Ikaw ang na ang nag-offer kay Almighty Father. Eh, hindi naman karapat dapat na mag-offer si um, King Saul. Dahil dapat mag-offer ay si Samuel. Kaya, nagalit si Almighty Father. Kaya, sinabi ni Almighty Father, hindi na yung lahi ni Saul ang magiging king after King Saul. Kasi may mga anak si King Saul eh. Um, isa na ron si Jonathan. So, ang pangalawa namang kasalanan ni King Saul ay yung uh, nakipaglaban sila tapos yung uh, plunder nila <laughs> inano niya um, yung magagandang uh, di ba pag may laban or war nung time na yon may mga plunder yon kinuha nila yung hare, itinago nila yung hari kinip nila kasi dapat i-wash out la lahat wipe out lahat ng mga tao kinip nila yung mga magagandang bagay magagandang mga um, animals, creep nila. Pero yung mga pangit, hindi. Ang utos ni Almighty Father, lahat wipe out. So, yun ang isa sa, ang pangalawa sa kasalanan ni King Saul. Kaya simula nun, naging malayo na ang loob ni Almighty Father kay King Saul. At simula nun, disturbed na si King Saul. At pumili na si Almighty Father ng bagong kapalit ni King Saul na si David. Nung dumating si David, um, hindi na natin i-elaborate no, si David no, kasi uh, i-focus natin si King Saul. Si King Saul, um, disturbed na siya. Maraming chances niya na gustong patayin si David. Pero hindi naman niya napapatay si David kasi protektado siya ni Almighty Father. At marami chance na kayang patayin ni David si King Saul pero hindi ginagawa ni David dahil nerespeto niya si King Saul. Na alam niya na appointed si King Saul as the king. Kaya in mererespeto niya si Saul at mererespeto rin niya yung kanyang anak na si Jonathan. Kasi best friend ni David si Jonathan. Pero uh, si King Saul pa nagpapatugtog ng liar si um, David. May pupasok na bad spirit kay King Saul nade-depress si King Saul, nawala na siya ng hope, nawala na siya ng pag-asa, at nagkakaroon siya ng ingit, nagningit-ngit siya ng galit kay David. Kasi, alam na niya na si David ang magiging kapalit niya at hindi ang anak niya na si Jonathan o kahit sa sinong anak niya. So, marami siyang chance na gusto, na gusto niyang patayin si David. Um, Nung latter part ng buhay ni King Saul, kaya siya namatay. Meron silang war na pinuntahan. Natalo sila sa war. Namatay yung kanyang anak na si Jonathan, pati yung dalawang lalaki niyang anak. Ang sabi ni King Saul, sa um, tagabuhat ng kanyang armor or ng kanyang costume or um, damit na battle gear, na saksakin na siya. Kasi nga, tinamaan na siya ng arrow ng kalaban. Okay? Tinamaan na si... Uh, King Soul. Sabi niya ngayon sa tao na kanyang uh, kakampi niya or nag assist sa kanya ng kanyang mga gears, yung kanyang mga uh, damit pang war, napatayin na siya. Kasi, nung time na yon pag pinatay ka ng kalaban, bababuyin yung katawan mo pag ka tapos i-drag yung katawan mo pagpuputol puputol-putulin ipagyayabang ayaw mangyari ni King Saul sa kanya yon kaya ang ginawa ngayon niya sinabi niya ngayon sa kanyang mga sa kanyang isa lang yun sa kanyang um, assistant na patayin na siya dahil nga may tama na siya ng arrow tsaka yung mga anak niya patay na rin wala na siyang pag-asa sa buhay so ang ginawa niya Um, hindi siya pinatayin ng kanyang assistant. Ang ginawa niya, kumuha siya ng sword. Um, at uh, itinarak niya sa sarili niya, no? Um, kunyari, no? kunyari ito yung sword. Ikli, di ba? <laughs> di ba pag kanya ng sword, sasaksakin, mananaksaka. Pero ang ginawa niya, si King Soul kasi, matangkad siya. No? Nung kabataan niya, siya. Matangkad siya at guwapo siya. So, distinct yung appearance niya. So, nung pagtanda niya, syempre, mat matangkad siya. Kaya, yung sword niya, um kaya niyang itayo. At nung mamatay na siya, apaganyan yung sword niya. Tapos, nagpatihulog siya sa sword. Kaya, siya namatay. Nagpakamatay siya. Yun, ang, ito ang record sa Bible ng taong nagpakamatay. Si King Saul. Kasi, depressed na siya. Wala na siyang pag-asa sa buhay. Kahit anong uh, lakas niya. No? kahit anong talino niya, kahit anong kayamanan meron siya, nabaliwala lahat yon Hindi niyo ba napapansin no sa ibang mga tao na kahit mayaman o mahirap, walang pinipili ang depression. Kaya ako nabanggit si King Sol, kasi ganito ang nangyari dito sa lalaki na demon possessed. Una, kaya nga siya umiiyak, di ba? Umiiyak siya. At sinasaktan niya yung sarili niya meron siyang bagay na hindi matanggap sa sarili niya and then um, yung demon pumasok na sa isip niya na inaano siya ini-encourage niya yung demon na ma na manatili sa kanya kaya sinasaktan niya yung sarili niya Inalaw ni Almighty Father na ipa, na ilagay ito sa Bible para maipakita sa atin na tayo, meron tayong pag-asa sa buhay. Si Jesus ang makakapagpagaling sa atin, sa ating mga mental disorder or mental diseases or emotional issues. Si Jesus. Siya ang laging kasagutan. Nasabi ko naman sa inyo dati, di ba na meron akong um uh, panic anxiety disorder? mahirap yung sakit na yun. Uh, meron akong kakilala ngayon na recently lang siya nagkaroon ng panic anxiety disorder. Nakakalungkot yung gano'n na, ano, na, na um, predicament. No, hindi ka makalabas ng bahay. Hindi mo ma-enjoy yung mga bagay na dating na-enjoy mo. It's because, kaya nagkaganda, meron ang mga tao, meron sila mga bagay sa sarili nila na hindi nila matanggap. It's pride. Okay? Bakit ako nagkagalito? Pride yun. Nagkaroon ng pride na hindi mo marilis. Bakit ako nagkagalito? Hindi dapat sa akin mangyari to. Magaling akong tao. Matalino akong tao. Mabait akong tao. Ganon. Kaya, nagkakaroon ng mental issue ang mga tao. May mga hindi matanggap. Um... Wala naman akong ginagawang kasalanan. Bakit nangyari ito sa akin? Kaya nagka bakit ako nagkasakit ng gato? Maayos ako Kaya may mga tao na sinasaktan nila yung sarili nila. Hindi nila matanggap. Ngayon tayo as followers of Christ. Binago na niya tayo. Matatanggap na natin yung mga bagay na masasakit. Yung mga bagay na pinangahawakan natin, ipinagyayabang natin. Matatanggap natin yon na magfail tayo in life dahil sa paningin ni Almighty Father, pag binigay natin lahat ng mga failures natin kay Almighty Father tsaka kay Jesus Christ, winner tayo sa paningin nila. Mayaman tayo sa paningin ni Almighty Father. Kung i-anchor natin ang buhay natin kay Jesus, magkaroon tayo ng pananampalataya. Madaling sabihin, no? Madaling sabihin. Pero mahirap gawin. Pero, kung mag, mag tayo kung open lang tayo. Sa salita ng Diyos, kung tatanggapin natin sa sarili natin na hindi natin kontrolado ang mga bagay sa buhay natin. Kahit ayaw natin, hindi natin kontrolado. Kaya huwag natin ipilit kontrolin ang mga tao, huwag natin ipilit kontrolin, huwag natin ipilit ang mga events sa buhay natin na mangyari. Kasi, yung iba, gustong i-control. Hindi tayo ang master ng ating uh, buhay. Si Almighty Father ang may hawak ng buhay natin. Sa siya ang may alam. Siya ang nakakaalam ng lahat. Kung ano ang the best para sa atin. Kaya sa Kanya tayo magtitiwala. Hindi natin mapagkakatiwalaan ng sarili natin. Dalang sarili natin, tayo. Makasalanan tayo. Hindi tayo perfecto. Ang perfect, si Almighty Father, tsaka si Jesus. Kaya sa kanila tayo, sila ang ating pangahawakan. Ang magaya nating gawin ay magkaroon ng pananampalataya. Yun ang kaya nating gawin. Ang buksan natin ang puso natin kay Jesus at kay Almighty Father. Hayaan natin sila na mag-grow sa, sa buhay natin, sila ang magkocontrol ng buhay natin. Para matuto tayo, dahil nakikita nyo naman, siguro, ba diba, sa mga movies, sa mga kung saan-saan, sa buhay lang ng kapitbahay ninyo. ba diba, nakikita naman natin, o, ibuhay na lang natin, tingnan natin, nakocontrol ba natin? Hindi, hindi natin control Kung Yung blood sugar ko nga, hindi ko nga makontrol. <laughs> hindi makontrol, di ba? Oh, wala tayong makokontrol yung blood sugar. Oh, blood sugar lang ang oh, sarili mo. <laughs> hindi ko nga makontrol kung paano ang gagawin ko, di ba? Oh, baba. Konti na lang kinakain ko, ba't hindi pa ba may mapababa blood <laughs> sugar ko? wala tayong makontrol. Si Almighty Father, no? kahit gaano tayo um, pag-iingat sa sarili. Si Almighty Father, siya ang makapangyarihan na makapag-ingat sa atin para hindi tayo magkasakit at ingatan niya tayo sa kung ano mga bagay sa buhay natin. Ngayon pa nagkakasakit tayo, inaalaw ni Almighty Father yun para matuto tayo, para lumakas yung faith natin kay Almighty Father at kay Jesus Christ laging sila ang bida sa buhay natin, hindi tayo. Alam niyo ba yung um, isa pang sample ng um, obsessive compulsive disorder? Na hugas ka ng hugas ng kamay. Kasi kaya ka hugas ng hugas ng kamay. Meron kang gusto i-control na pag maghuhugas ako ng kamay, hindi ako magkakaroon ng bacteria sa kamay. Magiging malinis ako, hindi ako magkakasakit. Pero hindi natin makokontrol ang buhay natin. Ahawak ni Almighty Father ang buhay natin or or yung iba no ang um, ang pinaka obsessed naman sila sa merong mga tao na gusto nila ayaw nilang tumapak sa mga cracks ng uh, road ano <laughs> ni may gano'n? may gano'n na disorder na oh ano obsessive compulsive disorder din yon na excuse ayaw nilang tumapak pag may uh, bitak ang isang kalye hindi sila tatapak doon kasi isip nila, pag hindi ako natapak dito, magiging maayos ang buhay ko. Ha? Naging perfect ang buhay ko. Nag Kasi akala nila na na-identify na um, nila na pag tumapak sila sa crack na yon baka masira ang buhay nila. May gano'n na disorder. Okay? Gaya nung sinasabi ko na um, lagi naguhugas ng hugas ng kamay. Okay? Kaya lagi tayong si Almighty Father ang kailangan nating tawagin at saka si Jesus Christ. O, balik na tayo dito, no? Dito na tayo sa um, verse 14. Those standing the pigs ran off and reported this in the town and countryside and the people went out to see what had happened. So, nagtak nagtakbuhan yung mga tao na nag-aalaga sa mga baboy kasi nakita nila yung mga baboy na matay na, nahulog na sa lake. Nag, na, um, dahil uh, sinapian na ng mga demons. When they came to Jesus, they saw the man who had been possessed by the legion of demons sitting there dressed and in his right mind. Nung pagdating ng mga taong bayan, nakita nila yung uh, demon-possessed uh, person, nakasama na si Jesus. Nakaupo na at nakadamit na. Kasi nung una, walang damit. no Those who had seen it told the people what had happened to the demon-possessed man and told about the pigs as well. So, ikwinento, syempre, um, alam naman natin na yung kwento, no, pasarin-sarin yan. Kaya yung kwento kumalat na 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 demon yung demon possess man, yung, yung, pigs dun, dun tumapo yung mga demons and then the people began to plead with Jesus to leave their region nagmakaawa yung mga tao na umalis si Jesus pinapalis si Jesus imbis na magpasalamat sila pinalis nila si Jesus imbis na matuwa sila B mabuti naman at magaling na tong ating uh, kasama na si ano, kung ano man ang pangalan ng lalaki na demon possessed dati. Mabuti magaling na siya, buti nakakadamit na siya, buti nasa matinong pag-iisip na siya. Hindi sila natuwa, kundi mas natakot pa sila at nagalit pa sila kay Jesus. Dahil namatay yung mga baboy, mas importante sa kanila yung mga baboy. Mas importante pa yung uh, hayop sa kanila. Kaysa sa tao na gumaling. As Jesus was getting into the boat, the man who had been demon-possessed begged to go with him. Gusto sumama nung uh, uh, dating demon-possessed person kay Jesus. Jesus did not let him. Hindi naya ni Jesus. Bakit hindi naya ni Jesus? Uh, sabi hindi natatakot si Jesus baka, baka, sa mga demon-possessed. Hindi natatakot si Jesus. Kundi, go home to your own people and tell them how much the Lord has done for you. Umuwi ka sa iyong mga uh, kasama sa pamilya mo, sa mga tao at ipagkalat mo kung ano ang ginawa ni Almighty Father sa iyo. Sabi ni Jesus, as a testimony. At kung paano kanya pinatawad sa iyong kasalanan at paano naawa sa iyo si Almighty Father. <coughs> So the man went away and began to tell in the Decapolis how much Jesus had done for him and all the people were amazed. So the amazed yung mga tao kasi nga 2000 demons ang nawala sa kanya. Napakadami. Keep Mary Magdalene, seven demons ang nawala kay Mary Magdalene. Sa kanya 2000 yung mga taong ano um mahilig sa mga controlled substances, mga addicts. Demon possessed na 'yon. Okay. Hinahayaan nila ang sarili nila na mas uh, sundin ang kanilang laman, ang kanilang flesh kaysa gawin ang tama mas inuuna nila yung kanilang katawan na maging ma makafil sila ng masaya kasi ganun ang ginagawa ng droga pinapaalis sa um, dahil sa malungkot ka depressed ka or meron kang um, traumatic experiences para sumaya ka, nagdo -droga ka or umiinom ka ng alak naglalasing ka ganon ang ang sample ng mga demon possess pero meron ding mga demon possess na relax lang no ano ano yung mga relax yung mga mga nagchichismis na hiniram pure yun hindi kasi gawain ni Almighty Father yun. Kung hindi gawain ni Almighty Father yun, na manira ka ng tao, magsinungaling ka, hindi gawain ni Almighty Father yun. Sa demon yun. Kung sinungaling ka, hindi ka kay Almighty Father. Sa demon yun. Kung papatulog ka sa um, taong may asawa, hindi ka kay Almighty Father. Sa demon yun. Kung papatulog ka sa hindi mo asawa, kahit walang asawa yung uh, yung isang tao, kahit hindi, pero, um, pomapato ka nakiki uh, kasama mo sa pagtulog hindi ki almighty father yon fornication yon ayon yung almighty father yon kanino yan kung hindi almighty father yon Sa demon din yon etong uh, demon possessed man 2000 ang nawala sa kanyang demon yung mga demons na yung sa mga gumagawa ng hindi uh, ayon ki almighty father hindi natin alam kung ilan ang meron uh, na nanasa sa kanila. Hindi natin sila ginajudge kundi kung ano yung totoo. Kung ano yung correct. Dahil hindi gawain ni Almighty Father ang mga bagay na kadumihan. Hindi gusto ni Almighty Father 'yung mga taong sinungaling. Madumi din 'yon. Ayon ni Almighty Father, kasi we are called to be holy just as our Father is holy laging totoo ang sinasabi ni Almighty Father. At kung meron man tayong um, uh, hindi pagkakaunawaan sa brothers or sisters natin, ay kakausapin natin ng maayos, level-headed, wag magagalit, wag magmumura. Maayos kakausapin. Until tayo sa so verse 21. When Jesus had again crossed over by boat to others to the other side of the lake, a large crowd gathered around him while he was by the lake. And then one of the synagogue leaders named Jairus came, and when he saw Jesus, he fell at his feet. So si Jairus, no? So, synagogue leader siya. So nabasa na natin to sa Luke, Diba? So inuulit lang natin dito sa Mark dahil nasa book ni Mark. He pleaded earnestly with him, "My little, little my little daughter is dying. Please come and put your hands on her so that she will be healed and live." So Jesus went with him. Alam ni Jesus na may, may, may uh, faith sa kanya si Jairus. Kaya sumama siya. Hindi dahil sa synagogue leader siya, ay synagogue leader to sasama ko hindi kaya siya sumama dahil may faith si Jairus sa kanya. A large crowd followed and pressed around him and a woman was there who had been subject to bleeding for 12 years. So may babae na namang, may babaeng nagdudugo ng 12 years. Gaya yung nabasa natin sa Luke, no? May babaeng, uh, 12 years na siyang merong um, bleeding hindi natatapos yung kanyang monthly period. Araw-araw meron siya, 12 years yon. She had suffered a great deal under the care of many doctors and had spent all she had, yet instead of getting better, she grew worse. So, dumapit na siya sa mga marunong gumamot. At uh, yung uh, marami na siyang ginastos. Pero, mas lumala pa siya kaysa sa dati. When she heard about Jesus, she came up behind him in the crowd and touched his cloak. Because she thought, if I just touch his clothes, I will be healed. Dahil naisip kasi yung babae na, matouch ko lang yung kanyang cloak, yung damit lang niya, matouch ko lang. Alam ko, gagaling ako. Kaya nasa likod siya ni Jesus Christ. Kasi siksikan nun. No? So inaabot nila si Jesus. Immediately, her bleeding stopped and she felt in her body that she was freed from her suffering. Agad-agad na ramdaman niya na gumaling siya at yung bleeding niya nag-stop. At once Jesus realized that power had gone out from him. He turned around in the crowd and asked, Who touched my clothes? So alam ni Jesus na may power na, nawala, na umalis na kanya Although hindi siya nauubusan ng power si Jesus sa kasi Almighty Father, alam niya na may gumaling. You see the people crowding against you, his disciples answered, and yet you can ask, who touched me? Sabi naman ng mga tao sa paligid niya, yung mga disciples niya, maraming mga tao na siksikan tayo rito. Tapos, itatanong mo kung sinong humawak sa iyo eh dikit-dikit na tayo dito but Jesus kept looking around to see who had done it gustong malaman ni Jesus kung sino ang gumawa hinahanap niya alam niya na may gumaling hinahanap niya kahit hindi niya nakita alam niya Ganun si Jesus, alam niya. May discernment si Jesus. Kasi siya na yung son of God and son of man. Just kasi si Jesus. Kaya alam niya. And then the woman, knowing what had happened to her, came and fell at his feet and trembling with fear, told him the whole truth. He said to her, Daughter, your faith has healed you. Go in peace and be freed from your suffering. So anak, na babae, yung uh, pananampalataya mo ay ang dahilan kung ba't gumaling ka. Uh, humayo ka ng payapa at maging uh, free ka sa iyong pagdurusa, sabi ni Jesus. While Jesus was still speaking, some people came from the house of Jairus, the synagogue leader. Your daughter is dead, they said. Why bother teacher anymore? So yung mga tao sa bahay ni Jairus, sabi patay na anak mo, huwag mo nang uh, ala, abalahin pa si Jesus. Yung teacher, huwag mo nang abalahin. Overhearing, nagiging na, ni Jesus, what they said, Jesus told him, don't be afraid, just believe. Huwag kang mag-alala, just believe. He did not let anyone follow him except Peter, James, and John, and except Peter, James, and John, the brother of James. So magkapatid na si James and John, pati si Peter. When they came to the home of the synagogue, Jesus saw a commotion with the people crying and wailing loudly. So nagiiyakan, no? Malalakas na iyak, wailing eh. Malalakas na iyak at nagkakagulo. He went in and said to them, "Why all this commotion and wailing? Bakit kayo nagiiyak at itong kaguluhan na to?" The child is not dead but asleep. Yung bata, hindi siya patay, kundi natutulog lang siya. But they laughed at him. So, Nagiiyakan sila, nagkakagulo sila tapos nung sinabi lang ni Jesus na buhay yung bata, natutulog lang, nagtatawanan. Ang weird, no? Ang weird ng no? mga um, tao sa bahay ni Jairus. Wala silang faith kay Jesus. After he put them all out, so pinalabas, no, yung mga tao. Mga walang pananampalataya kay Jesus, pinalabas after he put them all out he took the child's father and mother and the disciples who were with him and went in where the child was so nung pinalabas na yung mga tao so yung mother tsaka yung uh, father ng bata kasama na yung uh, disciples niya na kasama niya pumunta dun sa bata he took her by the hand and said to her Talitha cum sabi niya dun sa bata Talitha cum which means little girl, I say to you, get up. Sabi ni Jesus, dun sa bata, tumayo ka. Immediately the girl stood up and began to walk around. So dali-dali na yung bata, tumayo at naglakad. She was 12 years old. So yung bata na to, 12 years old. at this, they were completely astonished. Amazed na amazed yung mga tao. He gave strict orders not to let anyone know about this and told them to give her something to eat. So yung may strict na utos si Jesus na huwag ipagsabi sa kahit kanino. At bigyan ng pagkain yung bata. Kasi pag pinagsabi nila, di lahat ng mga namatay ipapakita nila kay Jesus. So, pinapa namimili lang si Jesus ng mga taong papagalingin para testimony sa atin. So, nakikita natin hindi lahat, 'di ba? Hindi naman lahat binubuhay, hindi lahat pinapagaling gaya nung sa dun sa Sheep Gate dun sa may um, pool na um kinakaw-kaw ng angel or yung pool para gumaling yung mga tao isa lang ang pinili ni Jesus doon, di ba? Na gumaling, yun yung uh, tao na hindi makagalaw ng maayos. Isa lang yung pinili niya. Hindi lahat pinagaling niya. So, itong mga uh, tao na sinasabi ni Jesus, huwag niyo sasabihin na pinagaling ko kayo. No? wag niyo nang ipaggalat. Kasi, pinipi, lang siya ng tao na papagalingin. At para maisulat sa Bible para malaman natin as a testimony na lahat ng bagay kaya ni Jesus gawin. Kaya nga uh, bumuhay ng mga taong uh, namatay na, kaya ni Jesus kaya niyang pagalingin kahit anong sakit, kahit bulag, kahit bingi, napapagaling niya. Kahit na uh, malala yung sakit na ketong or skin disease, nabubuhay niya kahit yung mga tao na may mental issue, napapagaling ni Jesus, mga demon possessed. Kahit 12 years nang dinudugo, napapagaling ni Jesus. Dahil nasa kanya si Almighty Father at dahil God din si Jesus like the Almighty Father powerful si Jesus. Pinapakita niya yung kanyang power sa atin through the testimony ng Bible na to para maniwala tayo. Para magkaroon tayo ng pananampalataya kay Jesus. Ngayon kung nabasa natin ang mga ba, ang mga nakasalita, nakasulat dito sa Bible at hindi pa tayo naniniwala kay Jesus, ibig sabihin wala tayong faith sa kanya. So, yung mga pinapagaling niya to ng mga tao na binabuhay niya, it's temporary. Ang, ang uh, ulitin ko na, ang permanent ay yung ibinigay niya ang buhay niya. Nabuhay siya after 3 days. And then, after 3 days, makikita siya sa langit kasama yung kanyang body. Yun ang permanent, na ganun din ang mangyayari sa atin. Kung susundin natin ang uh, mga sinasabi ni Jesus, kasi siya ay yung ating uh, teacher hindi tayo angat sa ating teacher, magiging kagaya tayo ng ating teacher. Kung susundin natin yung kanyang mga inuutos. Mahirap gawin ang inuutos ni Jesus, na, no? Mahirap mali ng kapwa-tao. Alam ko, nahihirapan din kung mali ng kapwa-tao. Pero kung yun ang utos sa atin, susundin natin. nagbabago ng uh, buhay si Jesus hindi lang niya kayang buhayin yung mga taong namatay dito sa Bible kundi pati buhay ng mga tao nababago niya up to now up to now may napapagaling pa rin ng mga tao up to now eh, may mga um, near death experience yung mga namatay na, na nabubuhay pa rin di ba meron na nagkikita niya ba sa YouTube na uh, bata na napunta na siya sa heaven tapos nabuhay siya mole, Nang yung uh, bumalik ulit yung kanyang soul sa kanyang body. Nangyayari rin yon. May mga bagay sa mundo na to na hindi natin kayang i-explain ang makakagawa lang kasi noon ay si Almighty Father, tsaka si Jesus. Inaalaw ni Almighty Father yun. So yung mga miracles, may mga miracles pa rin na ngayon, hanggang sa ngayon, merong miracles. Hindi nagbabago si Almighty Father. Hindi nagbabago si Jesus. Kung meron mga nagbabago tayo yun, kung nawawalan tayo ng faith sa kanila, tayo yun, tayo na ang may kasalanan nun. So, paano ang gagawin natin? Kailangan natin magkaroon ng pananampalataya. At yung puso natin, buksan natin. Hayaan natin yung salita ng Diyos tumubo sa puso natin. At magkaroon ng ugat na malalim. Para kahit na anong dumating na mga storm sa buhay natin, hindi tayo matitina Kay Jesus pa rin tayo. Si Jesus ang pag-asa natin. Si Jesus ang hope natin. Siya yung good news. Napakabait ni Almighty Father. Napakabait ni Jesus. Sila yung tunay na kayamanan. Hindi yung material things dito sa lupa. So, pag nagbabasa tayo ng Bible, nababasa natin, di ba, si Jesus. So, yung mga ginagawa ni Jesus, tunay na kayamanan si Jesus at saka si Almighty Father. At wala na tayong dapat gawin. Ang dapat lang natin gawin, magtiwala sa kanila. Ibigay ang buhay natin. Maging uh, masunurin tayo. Maging mapagkumbaba. Dahil yun ang gusto ng Almighty Father at Jesus, hindi tayo dapat maging rebelde. Kasi, pag nagkakasala tayo, nagre-rebel tayo, nagre-rebelde -re tayo sa tatay natin. nire natin siya. Inaalaw natin yung kaaway na mamayani sa atin pag nagkakasala tayo. At alam naman natin, 'di ba, na pag nagkakasala tayo, dumadami yung kasalanan natin. At yung kasalanan naman natin ay nakakahawa, no? Nakakahawa ang kasalanan. At yung kasalanan pwede natin namamana 'yun. Dahil nakakikita natin sa magulang natin, ganoon ang ginagawa ng magulang natin. So namamana natin 'yun, no? Kaya may mga ganun, may mga namamana Or minsan naman sa mga kaibigan natin Nakukuha yung kasalanan Or minsan yung kasalanan nakikita natin Sa social media Or sa TV or sa kung saan man natin nakikita Doon natin natutunan Kaya dapat lagi tayo magpipray Na ingatan tayo Itinayo tayo sa mga masasama Ganun lagi nabigyan tayo ng kalakasan ni Almighty Father sa araw-araw. Dahil kung tayo lang hindi ating kaya eh, mahina tayo. So, a-acknowledge uh, natin, aaminin uh, natin na mahina tayo, Almighty Father. Almighty Father, mahina ako. Hindi ko kaya. Bigyan mo ako ng strength para mapagtagumpayan ng lahat para maging kagaya ako ni Jesus. Ganoon ng prayer natin. Mahal na mahal tayo ng Almighty Father. Lagi kong gustong nga uh, ibanggit sa inyo, sabihin, hindi niya tayo pababayaan. Siya ang ating tatay. Kaya, maging masaya tayo dahil inaccept niya tayo. Bago pa man natin inaccept si Jesus na hinayaan natin na mamayani sa buhay natin. in-accept na tayo ng tatay natin. Dahil kay Jesus. Bago pa tayo humingi ng tawad, alam na ni Almighty Father na patawad na tayo. Ang kailangan lang natin magpakumbaba. At sundin. Obey our Father. Ang dapat gawin is obey lang malay natin yung kapwa-tao natin. Thank you and God loves us all so much.